The President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Para sa pagbabago, sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. We may now be seated. To formally start our program, may we call on Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan for his welcome remarks. President of the Republic of the Philippines, His Excellency Rodrigo Roa Duterte, Senator of the Republic of the Philippines, Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, colleagues in the government service, men and women in uniform, friends, ladies and gentlemen, maayong gabi kanatong tanan. It is with great pride and honor for the city of Lapu-Lapu to host this joint NTF-RTF-ELCAC meeting. We deeply honored for choosing our historic resort city as your venue. The Opunganon people warmly welcomes you all. The city of Lapu-Lapu is truly a haven, peace, and tranquility. One that is best for vacation and relaxation. Karon, nga giablihan na pag-usab ang turismo, human sa duha ka tuig nga pagsira tungod sa pandemya. Hinay-hinay midagsa ang mga turista to experience the sun and the sea. You need not to go far to experience the long, powdery white sand beaches, crystal blue waters, and the warm local hospitality. Because all this you can experience in an urban setting only here in Lapu-Lapu City. Gawas ni ini, dako usab ug kabahin ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Mao nga dagsaon ug dugukon gayud kini sa langyaw ug lokal nga turista. As mayor of Lapu-Lapu City, I proudly say that our city has never been reported to have communist presence nor terrorist sightings. Moreover, we are proud to announce that we are among the few highly urbanized cities to have met herd immunity after actively campaigning for vaccination. In the recent days, we have recorded no new case of COVID-19 positively in the city. No wonder businesses are sprouting like mushroom, thriving freely to an atmosphere characterized by peace and prosperity. Having said that, I wish to assure everyone that you made the right choice in choosing Lapu-Lapu City as your venue. Not only it's safe from communist and terrorist elements, it is likewise safe from COVID-19. Once again, welcome to Lapu-Lapu City, the historic resort city, when the nature and history blend seamlessly. Sa makausa pa, maayong gabi and enjoy your stay. Thank you, Mayor Chan. Now, may we call on the National Security Advisor and Vice Chairperson of the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, Secretary Hermogenes Esperon Jr., for his message.
our chairman, President Rodrigo Duterte, our host, Mayor Ahong Chan, other distinguished participants in this conference, maayong gabi kanatong tanan. Ang pagdalo po ninyo dito sa pagtitipong ito ay pagpapatupad ng whole of nation approach upang mapaabot natin sa ating mga kababayan ang good governance, hindi lang dito sa Region 7, kundi sa buong bansa. Noong ipresenta namin ang National Action Plan sa ating Pangulo noong Abril 2019, doon sa kanyang notebook ay nakasulat ang dalawang salita, dalawa lamang, good governance. Dalawang salita na simbolo ng kanyang pagiging mayor sa Davao City at siyang sagisag ng kanyang pagkapangulo sa buong bansa. Good governance. Yan po ang siyang naging framework ng National Task Force ELCAC sa ating misyon. Matatandaan natin na idineklara ng ating Pangulo ang CPP-NPA na isang teroristang organisasyon noong November 2017 pagkatapos na matigil ang peace talks dahil sa kanilang walang tigil na violent activities. At noong December 2018, nilagdaan ng ating Pangulo ang Executive Order number 70 na nagtatag ng NTF-RTF-ELCAC 2018. At magmula noon ay patuloy ang paglakas ng NTF-RTF-ELCAC. Ito ay sa pamamagitan ng 17 regional task forces na pinamumunuan ng isang cabinet officer for regional development and security, Secretary Dino dito sa Region 7. Magmula noong 2016 hanggang 2021, mayroon na ang 1,953 na na-neutralize sa labanan sa galing sa hanay ng CPP-NPA. Kasama na dyan ang 182 dito sa Visayas. Sa pamamagitan ng Enhanced Community Local Integration Program naman, may higit na 3,800 na mga NPA regulars ang sumuko at kasama nila ang mahigit 19,000 na mass base at mga membro ng underground mass organizations. And as I have said in many occasions, we are indeed winning the war against the CPP-NPA-NDF. Through our clearing operations, we are now dismantling guerrilla fronts at a pace. Talagang ngayon lang natin nakita itong ganitong kabilis na pag-dismantle ng guerrilla fronts. We have dismantled 41 out of the 68 guerrilla fronts. At yung 3 dito sa Visayas ay humina na, ganun din yung iba pang natitirang guerrilla fronts sa ibang mga lugar sa ating bansa. This March, we have declared Region 1, my region, as insurgency-free. And the latest is that Davao City has been declared insurgency-free. And many more provinces, kung hindi man region, ay susunod na magdideklara ng insurgency-free ang lugar nila itong before June 2022. Hindi lang yan dahil marami na ring mga key leaders ang na-neutralize o nahuling mga ranking CTG members, communist terrorist groups. Napatay sa law enforcement operations si Julius Hiron, ang in-country chairman ng CPP-NPA noong March 2020 sa Baguio City. Noon namang October 2021, binakasan na ng
PNP at AFP ang reign of terror ni Jorge Madlos or alias Oris na dating namuno sa National Operations Center ng NPA. Siya rin ang pinuno ng malakas na prente ng NPA na tinatawag na committee sa Mindanao. At ang dalawang sumunod sa kanya na COMID chairman ay na-neutralize din natin. Sa ibang lugar ay nadakip ang mga guerrilla front leaders sa Davao Oriental, Davao de Oro, North Cotabato at ang lahat ng liderato nila sa Cagayan Valley. At nitong March lamang, 2 Central Committee members ang nakuha na naman natin sa Samar. Sa mga dismantled guerrilla fronts, pagkatapos na maklear natin ang mga affected barangays, ito ay binibigyan natin ng projects sa ilalim ng Barangay Development Program. And for 2022, we have 86 barangays that are beneficiaries of the BDP in Region 7, and DBM has released 4 million pesos per barangay. Tandaan lang natin na ang Barangay Development Program ay isa lamang sa maraming programa ng Duterte administration. Dahil nandyan ang Build, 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 yung ating free tuition fee sa tertiary education, state colleges and universities. Nandyan ang free irrigation na ngayon lang nangyari sa administrasyon na ito. Nandyan din ang ating enhanced 4Ps. Nandyan ang universal healthcare program na lalong in-improve. Nandyan ang matinding laban sa illegal drugs. Nandyan ang anti-corruption campaign at talagang napakarami nating distribution of lands to farmers and other beneficiaries at new heights. Napakarami po niyan. Kaya itong pagkakataong ito ay magpapasalamat kami sa mga gobernador, Gov-Gwen, ating mga mayor, mga punong barangay, at iba pang mga kasapi ng lokal na pamahalaan. Kasama na ang ating mga private sector partners. Nandito sila ngayon. Sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating NTF-ELCAC. And at this point, let us all thank the President. Thank you, sir, for your leadership, your chairmanship, and your commandership. Let us thank the President for leading the whole of nation approach in the delivery of good governance, all towards fulfilling His promise for a better life for all Filipinos. Thank you very much. Mabuhay tayong lahat. Thank you, Secretary Esperon. At this point, may we invite everyone's attention on screen to watch an audiovisual presentation of testimonials on the Barangay Development Program and other ELCAC programs and projects. Okay, ako si Kapitan Flor Cantero sa Barangay Lamak, Pinamungahan, Cebu. Nagsugod ako ang termino niya tuong 2018 hangtod karon.
Yun na lang. Ako mamlipay kay ko. Ako simento. Akong sentimento murag makagaan gyud sa tuang dughan nga diin ang mga private sector ni tabang labi na ginamong mga pobre nga mag-uuma dinhi sa among barangay. Nya kasigurado ko nga dako jud kay nang makatabang ug malipay usab ang mga farmers kung unsa man gani na ang ilang ihatag para kanamo. Sa akong tan-aw ma'am, ato namang nasuportahan ang ato ang mga mag-uuma. Sa akong tan-aw, dako katabang nila ug malipay sila ug kana makamugda kana siya ug malinawon nga komunidad kung nana sila yung mga panginabuhian dili na makalisod-lisod sa ilang mga needs about sa farming kay gi-provided naman tanan sa government o ini private sector nga mohatag diri sa ato. Akong isulti lang sa amo ang Barangay Development Program nga nagpasalamat yung kay mi nga ang gobyerno nagtan-aw gyud ay sa mga problema diri sa pinakaubos nga level sa gobyerno. Din ang mga tao, mga labi na gid sa mag-uuma. About sa ELCAC, no? Ako manghinaot nga ang gantong mga tao nga na-involve kaniadto og karon na na-realize na nila nga dili maayo ang ilahang mga nasudlan nga mga grupo unsa baga or kanabang ang ilang mga hunahuna kaniadto na anam-anam na nato og pasabot regarding sa balaod ngayon ani ako nagpasalamat usab sa ato ang mga CSR groups at ato ang mga private partners nga nitabang gayud sa amo ang mga katawhan labi na gyud sa among mag-uuma dinhi sa pinakaubos nga level sa atong gobyerno diin ang atong mga farmers nga sila gyud ang direct nga mga recipient no sa maong mga kaayuhan gikan sa atong mga private nga mga nitabang. So ako nagpasalamat sa ato ang halangdon nga presidente, President Rodrigo Duterte nga Mr. President sa imong gipakita nga suporta sa ato ang mga mag-uma dinhi sa pinaka-ubos nga komunidad sa atong panggobyerno. Dako kay mi pasalamat diha kanimo nga ikaw ni hatag yod og igong pondo bisan tod adunay mga kakulian nga nagian diha sa Senado, sa Congress, pero imo gyud ka nang gi-fight for the sake sa amo ang mga mag-uuma. Ako si Ka James, apat sang bata, 2 ka babae kag 2 ka lalaki, edad ko 32. Ako sa 14 ko tuig sa armado, diha na bringwas ang akon nga kaugalingon nga mag-surrender. Ug kung nagbalik sa sabak sang gobyerno kay nabalaan ko nga way gikubuas damlag paabuton sa armadong pakigbisog. Hindi ka mo magpati sang propaganda ni Zuma season. Buligan kamo ukon, patyon kamo kagdapatan sang military, dili na siya kagdapatan. Ako buhi nga eksperyensya, wala may gisakit o kung wala may gisingkahan. Gani gitabangan pa kami. Ang akong kabataan gipa-eskwela insakto sang gobyerno. Gani sa karon nga panahon, handa na kami nga magbaton sa inyo kung manaog na kamo sa sabak sa gobyerno. Kag dako ko nga pasalamat sa 94 sa tanan nga kuan sang tropa nga wala ko nilagin pabayaan, kag dako nabaton ko nga nga bulig sa ila. Amo na nga tanan kamo sa bukid, naog na mo sa gobyerno para magbalik sa sabak sa gobyerno para nga matabangan kamo. Kag sige no ginapasalamatan ko gali sa 94 kag diri sa 302nd Brigade nga dako natabang nila sa amoa, kag damo ang na kay presidente kay Rodrigo Duterte amo na nga programa nga ginhatag sa amoa, bisang ano na lang ihatag nga programa, amo na nga gusto kong magbalik mo sa sabak sa gobyerno para makaabel man kamo sa nga programa. Hindi kay lango-lango, kundi ang hindi na kaya mong propaganda sang upunta nga kung mag-surrender ka kuno daw, pasakay lang kuno sa gobyerno nga hindi tagaan, kami dako na gid minabaton sa gobyerno. Hindi na maisipan kung pila ang nahatag sa gobyerno sa amon. Amo na nga akong sa subong handa kong magbulig sa inyo kung manaog na mo sabak sa gobyerno, pati ang tropa kung si Duterte, amo na sa aton gobyerno pinakamayo kag pinakamabuot nga gobyerno. Thank you and congratulations, NTF-RTF-ELCAC. At this juncture, we will have the ceremonial distribution of cash grants to the ECLIP beneficiaries from Negros Oriental. May we request the President to lead the ceremonial distribution to be assisted by Secretary Esperon.
The NTF-ELCAC will turn over today cash assistance worth 1.8 million from the e-clip to former rebels, represented by Ms. Nilka Acabal. Mr. Jerry Gargoles. Mr. Jerry Gargoles. And Mr. John Ray Hilado from Negros Oriental. A round of applause, please, to our e-clip beneficiaries. Next, we will have the ceremonial awarding of Barangay Development Program scholarships to the beneficiaries from Cebu, Negros Oriental, and Bohol. May we again request the President to lead the awarding, to be assisted by TESDA Director General Isidro La Peña, to select beneficiaries from Cebu, Negros Oriental, and Bohol. The TESDA will award scholarships for the Special Training for Employment Program and Training for Work Scholarship Program. First, to Mr. Joselito Escuadro and Ms. Maria Flores Cantero of Cebu Province. From Negros Oriental Province, Ms. Gretchen Katubig and Mr. Marino de la Rita. And from Bohol Province, Mr. Virgilio Lanoy and Mr. Edwin Duterte. Congratulations to the BDP beneficiaries. Now we will have the ceremonial awarding of free patent certificates to be led by the President and to be assisted by DENR Acting Secretary Jim Sampulna. Today, the DENR will be distributing a total of 14,573 free patents covering a total of 5,019 hectares of public land within Central Visayas region. To receive a land title with an area of 2,771 square meters is Ms. Rhea May Welkert of Barangay Bogo, Argao, Cebu. A round of applause, please. Puyo Manhuyod, Negros Oriental. A round of applause, please.
Lastly, to also receive a land title with an area of 250 square meters is Mr. Efren Apalisok of Barangay Eastern Poblacion, Alburquerque, Bohol. Congratulations to our free patent beneficiaries. At this point, may we invite the Cabinet Officer for Regional Development and Security in Central Visayas and Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, to present the accomplishments of the RTF-ELCAC in Region 7, and thereafter to introduce our guest of honor. Hello. May gabi kanatong tanan. President Rodrigo Duterte, Mayor, may gabi. Secretary Isidro S. La Peña of TESDA, Secretary Hermogenes Esperon, NSA, Secretary Jim Sampulna of DNR, Secretary Ramon M. Lopez, DTI, Senator Christopher Lawrence Guya, Bongo, Governor Gwen Garcia, Province of Cebu, Mayor Junard Ahong Chan, Lapu-Lapu, of course, Mayor Michael Rama, Cebu City, Mayor Jonas Cortez, Mandaue City, Regional Directors, AFP-PNP officials, governors and mayors, and other guests. Maayong gabi usab kaninyong tanan. The RTF-7 ELCAC first convened in July 18, 2019. And on that same day, 4 police officers were killed by armed men in an ambush in Ayungon, Negros Oriental. Thus, on that fateful day, we vowed to implement the whole-of-nation approach on ending local communist armed conflict as mandated by President's EO number 70 to finally end 50 years of armed violence and insurgency. We have come a long way since then, and today I am honored to present to the NTF-ELCAC chairperson, who is no less than President Rodrigo Duterte, and to all of you here today, the accomplishments of RTF-7 ELCAC since we started. A while ago, we witnessed the turning over of programs to our beneficiaries before the President. Now, please allow me to acknowledge that earlier, we also had a turnover of programs from DTI, spearheaded by Secretary Ramon Lopez, distributing negosyo or livelihood kits. DOLE, spearheaded by USEC Victor Del Rosario, distributing DILP and TUPAD grants. And CDA, spearheaded by USEC Joseph Encabo, distributing special assistance for recovery and alleviation, or the SARA program. Now, ladies and gentlemen, Mr. President, here is the CORD's report for RTF-7 ELCAC accomplishments from 2019 to 2022. Can you please look at the monitors? Following the organization of the Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict, RTF-ELCAC in Region 7, local task forces were established in all the provinces, cities, and municipalities in Central Visayas. This is to support the implementation of the whole-of-nation approach to attain goal of ending insurgency.
Next slide, please. All the provinces, cities, and municipalities in the region passed resolutions declaring Communist Party of the Philippines, New People's Army, CPP-NPA, as persona non grata in their respective jurisdictions. Barangays also joined in condemning the communist terrorist group's atrocities. Through the efforts and operations of the Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police, all communist terrorist groups affected by barangays have been cleared. Southeastern Front and Cominteng, Region Negros, Cebu, Bohol, Siquijor were dismantled, while Central Negros 1 and 2 guerrilla fronts are weakened. Peace, law of enforcement, and development support cluster conducted ground, naval, air, and police operations, which resulted to 96 communist terrorist group members killed, surrendered, or arrested. In addition, 184 firearms were seized, while 24 high-value individuals and 18 finance officers were captured or neutralized. Some accomplishments of local peace engagement cluster include Peace Pole Initiative, wherein peace poles were installed in 18 areas, signifying commitment for peace. Bike for Peace and Justice Drive, which was conducted on July 17, 2021. To support EO70, Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict, also proposed projects costing over 1.9 billion for implementation in the provinces of Negros Oriental, Bohol, and Cebu. All 86 ELCAC target barangays in Region 7 have issued statements of support for Barangay Development Program 2022. They are also expected to receive 4 million worth of development projects. A total of 136 infrastructure projects were implemented. DPWH projects amounted to 748.55 million, while DA's projects cost 359.55 million. Over 6,700 hectares have been included in the National Greening Program. Also, over 1,500 agrarian reform beneficiaries received emancipation patents and certificates of land ownership, while more than 1,300 hectares were distributed. As part of the Enhanced Comprehensive Local Integration Program, ECLIP, the DILG provided immediate assistance of 6.35 million to 129 beneficiaries and livelihood assistance to 53 beneficiaries worth 2.75 million. As of February 22, 2022, the Department of Labor and Employment provided assistance amounting to 18.46 million for tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged displaced workers and 6.47 million for DOLE, Integrated Livelihood Program. As part of the sectoral unification, capacity building, empowerment, and mobilization, DSWD has provided a total of 2.86 million cash assistance to 137 former rebels and 100.91 million cash assistance to 24,119 beneficiaries living in conflict and vulnerable areas. To support peace and development, the DTI gave negosyo kits worth 2.48 million to 248 former rebels, militia ng bayan, and MSMEs in ELCAC areas as part of ECLIP. The Philippine Information Agency also undertook various information campaigns on various government projects and interventions.
Some of these efforts are the trivia on EO70, Kasayuran radio program, and Make Central Visayas Insurgency Free FB page. The Legal Cooperation Cluster reported that there are 8 convictions out of 270 total cases filed against CTGs. The number of active cases is 164, while 55 were achieved and 5 were acquittals. On February 15, 2021, a joint team of police officers and social welfare officials rescued 19 Luma children who were brought from Davao del Norte to Cebu City. They were escorted by DSWD staff back to their hometown. RTF-7 brings the government closer to the people through the conduct of Dagyawan sa barangay at serbisyo caravan. The Dagyawan sa barangay, talakayan at serbisyo caravan para sa mamayam brought basic government services to ELCAC barangays. Residents get free medical and dental services, free medicines, livelihood assistance, negosyo kits, free seedlings, and many more. To end my report, we have prepared this short audio-visual presentation. Can we please Daghang salamat, Mr. President. Now, ladies and gentlemen, to give his message, it is my honor to introduce ang garbo natong mga Bisaya, ang pinangga nato, the President of the Republic of the Philippines, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Kindly sit down. NTF-ELCAC Vice Chairman and National Security Advisor, Hermogenes Esperon Jr. Sir. RTF-ELCAC Cabinet Officer and Regional Development and Security and Presidential Assistant for the Visayas, Michael Lloyd Dino. Pagpaki po na tayo taga Cebu, ne?
Unsa may kaon pa o Trade and Industry Secretary Ramon Lopez. Kani usanis mga kugihan gyud nga cabinet members. Sayang og wala na sila. Sunod lang. But it's a reality that we seasonally change workers in government because leadership and the president functions more effectively kung ipaagi niya sa cabinet. Di man ay sulo ng trabaho sa gobyerno, dako ra kaayo. So you function, and one of those na trabaho yun, si Secretary Lopez. Environment and Natural Resources Acting Secretary Jim Salpuna. Alam mo, sabihin ko lang sa inyo, ano ko lang itong mag-segue na ako sa kilala. Itong sa yung acting secretary ng DNR, it's because there were may dinismiss ako na cabinet members and yung reclamation projects in front of Manila. Nung presidente ako, daghang akong nadungog nga corruption. So, si Secretary Sampulna, karon kay bag-o lang niya kay ipahawa na ako. Hindi na lang ko mo sultikin sa kay medyo sakit sa buot po nila nga but nikatabang ka man sa ako sa eleksyon o kung sa imong kuwan abilidad nga na-contribute nimo sa tinaro nga paagi, nagpasalamat ko. Pero alam mo, mas kaibigan tayo. I have fired, hindi lang ninyo alam, hindi kasi ako mahilig ng, hindi ko kung anong pa-announce sa media. Pero, about in the process, 5 cabinet members ang akong na, o 6, akong na palagpot. Because of corruption. So, tanang application karon sa reclamation, tanan. And it could include Cebu and Mindanao. Ginan ako siya acting secretary nga iundang tanan. It's either we give it basig last minute, basta tinarong lang and the legal requirements are complied, I might just, pero sila, dili ako. You review everything, and if you think it's proper and legal, buhiin na lang. Paalis na rin ako. Pero yung iba, lalo na yung, alam mo, dito sa gobyerno na ito, yung projects gaya ng reclamation, ang mga bilyonaryo diya, ang mga way kwarta o laway lang imong kapital, hindi yun pwede na. Because it would end sa corruption kay basig gamay rang imong kapital, kunya musod ka ng butanga, eventually imo nang ibaligya sa kaning mga negosyanteng dagko.
So, matugingnan ako, habulin mo, it's either patulugin mo na lang, then let the next administration do the selection. Pero ako, sinasabi ko na sa kanila na itong reclamation, it involves yung kailangan ito man do not be surprised na ibigay mo sa yung walang kapasidad. Magpangkahan tayo, just like projects. Kaning DPWH. Wala mo nang si Secretary Mercado. Alam niya yan na baski dire, baski asa. Nga basta na akalay kapital laway, ihatag sa imo ang project, ibaligya mo na siyawa. Kaya wala mo na siya ihatag ang project, walay equipment, walay kwarta, wala tanan. So, ihatag na niya sa sunod. Ibaligya niya. So, nisamot na ang kaluslos ang proyekto, kay kuwang na ang kwarta. Siguro, lagay mo 100 million, muhatag pa sa tanan. So, ang nabili pa siguro mga 80 na lang, dili sakyan sa mga taga Manila, o project na sa taga Manila o taga dire sa region. May lang mahatag sa okay mo lang na atagi mo, pero kanang korupsyon nga daghan na dato anak pa sa Mindanao, laway lang. Just like let me just go palailat na lang mo niya para ako pabili naman ko. So I want to unload everything sa akong hibawan. It's for the people na mahibaw mo, then you decide. It is not kanang Comelec, do not ayaw yung kampanya doon wala ko magkampanya, wala ako lang giingnan what ails the system. Di na gani ko pangan og tao. But kamong mga nakadungog, nahibaw mo ane, or mga tana lang mo, umusulti ko nga kinsang cabinet members akong palagpot, dugay na. Maunom siguro. Kaning an unholy hour, ako gitsang nagbuhos din ako ng sama ng loob. Kaibigan tayo. I invited you in hoping that you could help me. Or if you helped me, then it's coupled with corruption. Talang sabi ko, you have to go. It pains me deeply too. But I never realized that you're capable of doing it. I thought all the while na pag-usapan natin dito, yung tama lang. Ganon yan. So, yung secretaries sa DNR ngayon, acting secretary, Environment and Natural Resources Acting Secretary Jim Sampulna. He's a Islam yan. National Commission on Indigenous Peoples Chairman, Allen Kapunan. Allen Aswinda. May nagana ini kay trabaho na. He is a general na ito, pero ang kaliwat na, he's a member of the indigenous tribe. Natibo na sila ng original yun sa lugar. So, siya akong gipada sa the active member of the ELCAC. Siya nang makasabot sa
mga tao nga to sa taas. Huwatanan ko ninyo kay tasaan mo sa kuano. Wala, di ko mo ani nga wala ko mo isulti kanang gikan sa akong kasing-kasing. Technical Education and Skills Development Authority Director General Isidro La Peña. He's also a military man. For the longest time, he was my chief of police. Then he became doon sa taas. But dugay na siyang chief of police na ako. Anaptan pa ni Inday. Ay kinuha ko dito sa TESDA. Yung isa, buti been out also again for corruption. Cebu Governor Gwendolyn Garcia, ma'am. Kasaylo ako nga nalangan ko, alas 3. Kaya nga akong aeroplano pag take off, ilagpot ang ligid, ang duha ka buok. Anak ka na. Ang ligid, ni una. Ang aeroplano nabilin. Kuhaan na to. Istorya to. Tuo mo mana. Pero nasa daghang trabaho. Daghang mo atong Davao kay kanang winding up na ko. Kaingon pa. So daghan tong gusto mo gukod, di na ko kao. Pero mag-appointment, di na po kumuhatag og dako kwarta project pa sa ani karong and then yung discretion sa itong magbigay sa mga reclamation area sa Manila. It's either ang gingon punggan ako ihatag ko na lang sa sunod nga muda. Negros Oriental Governor Roel Digamo. Bye. Kusog gihapon ang Sikihor Governor Salde Villa. Nangita ko duha pa mga pages dahil ni unya na itong istorya. Kadaghan na po ani akong and of course, na to si Malikayan. Kay ni ata sa iyang lugar, Lapu-Lapu Mayor Junard Chan. And City Mayor Michael Rama. Nagigbaw-baw ngayon yung mayor. Mandawi City Mayor Jonas Cortez, Talisay City Mayor Gerard Anthony Gulas, Alcantara Municipal Mayor Fritz Lastimoso, Alegria Municipal Mayor Berna Magalion, Asturias Municipal Mayor Jose Abad Pintor, Barili Municipal Mayor Julieto Lopez Flores, Carmen Municipal Mayor Carlo Villamor, Compostela Municipal Mayor Royden Quino, Cordova Municipal Mayor Mary Therese Sitoy Chico, Dumanhog Municipal Mayor Efren Gontrano Gica, Malaboyok Municipal Mayor Lito Narciso Crios, Osilog Municipal Mayor Jose Tumalak Jr., Poro Municipal Mayor Edgar Rama. Kadaghan ba ninyong Rama nga kuwan? Ronda Municipal Mayor Terence Mariano Blanco. Pagkahuman na ni, manguli na ta. Kita ako. Mabtantang rin. Alas 4 kadlaon.
Yapil lang tanin ninyo mga konsihal po sa barangay. Daw bitaw. San wa ko magbugal-bugal lang. I'm happy that you are here. Kasi mo na ako yung mga mensahe nga para San Fernando Municipal Mayor Lacambini Riloya. Wa siya? Abinakog to ako speakas. Sugod Municipal Mayor Richard Strigan. Doon man sa Dabdanaw. Niya ka? Tabugon Municipal Mayor Sigfred Duterte. Nanaway ko ni Rama, pareho po dahil Banilihan Municipal Mayor Maria Porisa Veloso Chato. Bohol. Butuan Municipal Mayor Antonino Humawid. Katigbian Municipal Mayor Elizabeth Mandin Pasek. Ma'am, maayong gabi. Gihulngan City Mayor Carlo George Juan Reyes. Manhuyod Municipal Mayor Felix C. Cooperative Development Authority Chairman Jose Encabo. Cebu, Bohol, Negros Oriental, punong barangays and officials in attendance. Naman rin niya. Sunod, dadain yung mga anak kay atong binuang na. Palingaw na lang sa panahon. Duha agad ang akong gianhe. Ni ay speech. Duha raport ka pages. Actually, basahon ko ni. Why binuang? Muli na ta. Sa may tumato na ako may last speaker. Last speaker mo na presidente. Ang 2 pages, I can run it in about 2-3 minutes. So, manata. So, yan, muna inyong gusto. Wa na ba'y COVID nga rin? Bakunado ang tanan? Okay. Ako nga, wa ning ay regulasyon lang sa gobyerno, pero talagang ayaw kong sa tangtangong yun ako. May speech ko nga rin. It was prepared by the ladies there sa protocol or sa uban na sila. Ug di na ako basahon, basig magmugot na po ang mga buang. Pero duha ang akong gian eh. One, insurgency. Second, truga. Basahon ko lang unya ni ma'am. Pagawas na ko. Paalis na ako. But I'm worried. I'm not saying that basig mo daw, kinsay mo daog nila incompetent or not a person who would kay kanin droga, either paghawa na ako, mubalik ni. Mubalik yun ni. And it's entering our shores.
Grabe, makita ninyo every other day. It could not be every day actually. Pero na kada semana naagyoy madukuhan droga, unya bilyon. Makita nimo tonelada ang package ba nga kana og ma-distribute dire. Maabot ang uban dito, may lugar Manila, unya abot sa Mindanao. Maproblema yun ta. Kamong mga mayors na hibaw mo na. And the heinous crimes that these drug addicts man-rape og anak the last time katos Manila, iyang gi-rape ang anak niya, gibutang niya katos likod sa naay project, sok-sok niya sa imburnal. Ay, pagban, di na ako ang masalida nga rin ko, it's too gore. Nga putlag katong bana nga putlag ulo. Pag abot sa mga pulis, ang giingnan niya, si Papa, pinutol yung ulo ni Mama. Yung mga ganon, akatin mo ang bahay, rapin mo, kung wala ang bana, dili ang anak. Sa Bulacan, trabahante itong bana, ngunya gi-rape ang lula, ang sunod, ang iyang daughter-in-law, ang 14-year-old, unya gipakialaman pag yun itong 6 months. Muna yung mga butang nga, di yun nako madawat. Because dili man ko, I am not acting as a hero or a crusader on a horseback. Pero ingnan ta mo, ipasa lang sa mga kaning mga durugista, putang ina, papatayin ko talaga kayo. Wala mo'y silbi na, you know, if you destroy my country, if you destroy, by distributing the shabu to the young people and the older ones, mga ugok, ang tao mo gamit og shabu, gago, turpi na. Because you know that at the end of the day, you are a wasted person, a useless human being. Muna nga ako suko kaayo because sa Davao, pagka-president, pagka-mayor na ako, ina ginata. Maybe tama na yung sulti sa human rights. Pero tubagon ta mo. But before sa Kumilik, kung kayong Kumilik, do not, do not, huwag mong pakialaman itong trabaho ko, ha? Magiging ako kasalita itong mga gathering. Gawain lang yung trabaho ninyo. Gagawain ko trabaho. I do not cease to function effectively just because there is an election and there is a ban. Of course, that's crazy. I will not follow you. Matter of fact, I don't believe in you. Pati itong pinaparinig ko talaga, itong mga human rights, na billion ang shipment ngayon. Noon, matagal na, kunti-kunti lang. Style kasi ng mga animal, lutuin nila yan sa mga trawlers. Yung ilang mga barko nga gagmay nga, doon nila lutuin yan. Pagkatapos, lagay nila sa mga plastic containers, lagyan nila ng GPS. Mura na ng GPS ngayon. Ilagay yan ng GPS, o mahal man, kapital na yan sa negosyo. Tapos kunin ng mga ulol. Tapos yun. I-distribute sa mga lieutenants. Yung mga lieutenants, i-distribute doon sa mga peddlers. Ay, mga peddlers, yun yung basurero tawag sa namin. Kaming order, mga basurero.
You know, kayo mga nandito, Mike, you cannot embark on a shabu distribution if there is no conspiracy. Naaginay, dili ka pwede maghatag, naaginay mga tao, mga kanang imong lieutenants, tawag mga lieutenants, actually. But it's a cliche for crimes. Butugano po lang na lieutenant. Dili lieutenant sa army or police. Muna sila. Unya, kagago ang tao. Cebu is no exception. Actually, sa droga, grabe po ang Cebu. And even in Danao, the hometown of my father, dito po ko nakapuyo when I was growing up. Huwag mong gawin yan kasi papatayin talaga kita. Ngayon, para klaro na, yan man ang gusto marinig ng human rights. Tell me, sinong presidente maligayahan ito? At sinong presidente na basta na lang hayaan kayo, let the corruption magsugod sa polis. Huwag lang tayo magbulahan. Dito, siguro hindi. Sa polis palang mabayaran, pag napayag sa kaso sa korte, prosecute, ang prosecutor na po'y mapalit, then eventually ang judges. And there are plenty of judges in Manila na sinabi ko talaga sa Supreme Court, yan, katagal na, not a single conviction sa droga sa sala niya. Magtaka ako, imposible acquitted lahat, tapos yung mga nahuli. Yun ang, so if there is corruption, when I became president, gidala ko si Bato, yung senador. What was the purpose? Wala akong kilalang pulis, except those who yung nagtrabaho sa akin. At over the years, marami yan sila. Morente, yung sa immigration. Sino ito? Perming kahilakon umusa sa custom, si Guerrero. Dumaan din ang Davao yan. Task Force Davao. Kaya kung mag-istorya sa iyo, pag may mahingiin yan, na gano'n, itong pagkawin, murag kahilakon perme. But the customs is functioning at least now. Wala. Ewan ko kung may bago na naman upo. It's a cleansing that pag sabi ko nga kay Bato, sabihin mo sa akin ang record, tignan mo, and tell me the truth. Pag sabi niya, Sir, ito yung dossier. Sabi niya, Sir, 7 generals ng pulis ang kalaban ko. So as I said, I did not know that I was fighting my own government. In the customs, mga police. Nandito pa ba si Luot? Saan ka? General Luot. Sakalin kitang putang. Pati si Serbo. Doon lumakas ang ano dito eh. Tapos yung dalawang magkapatid. Sino yung putang inang yun? Yung Chinese na may ano yan siya, nandito ako.
Pero si time na niyaya niya ako sa hindi niya ako but there, may binulong na sa akin. Lim ba yan? Lim to sila? Saan mo pag-appeal dito sa Visayas ang nagdala si Luot. Kay Luot giambos kaduha na buhi lang gihapon ang yawa. Pag mo talaga sabihin na general ka, pagka pumasok ka dyan, wala masyadong mga army. Kasi ang army, mas disiplinado, pati it's a tight organization. Hindi ka makalabas ng kampo kung di ka mo hatag permiso ang camp commander. Pero ang police, because they are part of the sa system, law enforcement agencies. Kaya the temptation is always there. Makakuha kayo ng 10 kilos, ang report lang 2 kilos, ang 8 balik. Yan ang nangyari. Yan ang nangyari kaya sinasabi ko, huwag ka talagang pulis ka, patayin kita. But alam ko, sinabi ko naman, pati sa military, go out and do your duty. And if by perchance na demanda ka, sabi ko, huwag kang I am behind you. Lalo na ito sa droga, pag mayroong dyan, ako ang nagsasabi, akin yan. Ako na ang bahala sa international court, criminal court. Akin lahat yan. Ako na magharap yan sa human rights para makaistorya may. But I am a Filipino. And I will always demand that I be tried, prosecuted by a Filipino, and hearing the case must be a Filipino judge. And if I am convicted, if I should go to Muntinlupa, wala akong pakialam. I'm 77 years old. Ano man makuha ninyo ng pila lang ka, dali ra kayo, mag-18 ako. Di na gani ko. Kasi ko tuhod, pareha po dahil si Secretary Esperon, siya may alisda na og nikap. Ako may doktor kasi ako na hintayin ko lang na ayaw ko doon po-opera sa iba. In the first place, wala akong kilala na specialista. Marami akong kilala ng doktor, but yung kaibigan ko, akong gusto, akong amigo. Kaya ba siya ibutang kaning nikaps kabayo, magsige ka nagsikad na kinalan imong amigo. But I'm due for, I walk with a limp. Sakit Pati yung spinal ko. Marami akong tama. Hindi ko ito, yung pero pagtanda mo, bantay kayo. Mabilis. Mabilis talaga. Hindi ko masyado, naano ko noon. But as the years, nag-70 ako, wala na. Lumalabas lahat. Tanan. Pati yung sa inuman, bayad ka na. Tinain mo nga. Lahat. I acquired Berger's disease because of smoking. May ako dito sa tiyan ko. May problema ako.
Uy, ni apay na dugang. Wa man ninyo ibutang si President kuan dire. Si Putin giapel lang ta ninyo. Senator Bongo, kasama man kami. Bourbon Municipal Mayor Noel Dutilios. Clarin Municipal Mayor Eugenio Ibarra. Sagbayan Municipal Mayor Restituto Suarez III. Trinidad Municipal Mayor Judith Cases. Bindoy Acting Mayor. Nganong acting ka naman ang gipatay ni mo ang kuwan? Mayor Inigo Habagat. Kamong mga ng Vice Mayor, ayun na lang magdagag eleksyon. Ipaambos na lang ng Mayor. Ikaw na, eleksyon, gasto ka pagwan. Paambos na mo. 50 mil, larga na. Dagang mabuo ang resibo. But I love Cebu, actually. Yun lang ang... then I will just read. Napag ko isulti pagkahuman. It is an honor to be here with you today as we talk about accomplishments, present issues, and future plans of the task force at the national and regional levels. Let me first commend the NTF and RTF-ELCAC for collectively realizing the commitment of government's holistic and all of the nation approach to resolving the communist insurgency. Your serious efforts to deliver the basic services in conflict-affected areas truly help in bringing the government closer to the Filipino people. However, this initiative does not stop here. Still, the completion of our commitments to achieving peace for the country remains critical in the remaining 3 months of this administration. I take this opportunity to once again enjoy the local chief executives in Central Visayas to synergize their local efforts with the NTF-RTF-ELCAC in the fight against lawlessness and insurgency, and to support the administration's key programs in achieving sustainable security. To the government's national and local partners in this endeavor, we assure you of the administration's unrelenting support in your respective initiatives in securing lasting peace. Our journey towards dismantling communist terrorist groups in the Philippines is still at a work of progress. I hope that even beyond my term as president, our effort to end local government armed conflict in our regions will never be in vain. The Filipino people deserve a peaceful and prosperous nation, and that is what the government should provide. Let us all work hard together for this. Daghang salamat. Ug mabuhay. Alam mo, totoo lang, nung pinag-uusapan namin noon na a place where we can really go there to enjoy a vacation, Cebu was on the list. As a matter of fact, one sa first 5. But we never realized na pumasok. Alam mo, lula ko, taga mamaribuhok. Pero may grant siya dyan. But she was adopted. She was actually, my lula is actually Marano. Hindi ko talaga makalain na pati ang Bohol madali ng
Now, ELCAC is simply this. Pag mayroong enkwentro o na-dismantle yung front, ano bang front ito sa... Anong front ito? Ilang front? Communist front? The idea really is to dismantle. Of course, killing is part of the territory when fighting the communists. So, huwag niyo kayong magtaka na may mamatay dyan. Ang karamihan naman yung mga nasa gaya ng Mindanao, Kumid. Ang Kumid ng Mindanao is the ruling napatay doon si Uris. Sabi na pinatay raw. Talagang papatayin yan. Tapos marami ng istorya. Itong mga left, tangina. Pagka may namatay, maraming istorya. Kaya ako nagalit dito, hindi sa Cebu. But since this is a regional level, and everybody is here, I'd like you to, may na police ba sila sa Oriental ba yun? Na-capture nila. Alam mo, ginawa ng, they executed the police with a blade. Ganang blade nga, Gillette siguro. Last. Ginahinay og las. Sabi ko sa mga komunista, kung ginagawa ninyo ito, you know, you will open the gates of hell. Pati baka gagawin ng mga sundalo yan. Ang mga sundalo, strictly, mga isang dalawang pag tumba na, wala na yan. Sabi, torture, huwag kayo maniwala yan. Wala, mga army ito, papayag rin kaya ito na gawain mo what the communists are doing. We are constrained. We want to be sometimes brutal. Pero hindi trabaho ng taga-gobyerno yan. Pagka ang taong nakaluhod na, hindi na yan pinapatay. But during the encounter, no limit yan. And I said, I'd always be there at the back of my soldiers and the police in the performance of the duty as long as it is in the course of the performance of duty. Do not be afraid. Kaya magsabi sila, bakit sa iyong administration maraming patay? Doon kila ganon, wala. Kaya tarantado pala kayo kasi takot ang mga pulis na mademanda. Yang isa pa, I will try to reconfigure ito. Ang pulis mademanda, tulungan ninyo kasi on that day, siya suspended, wala na pagkaon sa balay. Wala na yung eskwela sa mga bata. Ang muna nga dili hadlock na sila mo operate. It was only during my time daghan ang patay because ang police had the assurance that I will be there to protect them and to assume the full legal responsibility para sa inyo. Kaya sabi ko, ay may Filipino. Pumunta ako doon sa Europe. What? Makiagharap ako sa mga putang inang puti na yan. No. Siniswerte ka. Bakit ako pupunta doon? Mumurahin ko pa kaya ang human rights. You think that you can bring me to Europe? Kalukuhan yan. Ginagawa lang yan para sa mga bali. Itong mga puti, they were the first conquerors of, kita mo yung Africa.
Kita mo yung nangyari dyan sa ano, sila may naghati, Libya, Syria, sila yan. At the time when they were there, siphoning the oil of the Arab. Ganon yan. Nag-umpisa yan sa oil. At sila yung Amerikano, French, Great Britain, may sarili yan sila. They arbitrarily divided din. Kaya pati yan ngayon naiwan, nagkakagulo hanggang ngayon, hindi matapos-tapos ang gera. Itong sa Ukraine ngayon, alam mo, sa totoo lang, walang ginawa si Putin. And I am not defending him. Pero we're all students of the... Nagbabasa tayo, kikinig tayo ng... Inuudyok kasi nila sa ang pakiusap lang ng Russia nila. Itong Ukraine, wag lang sumali sa NATO or NATO. Kasi pagka pumasok, ang maging NATO na siya, ang boundary wala na siyang buffer. Ang boundary nila, Russia na, part of Russia sila noon eh. Yun lang ang hiningi ni Putin. Alam mo na, wala man nung ang Amerikano nagpadala ng 3,000 troops there, initially, or 300, whatever, sige na sila bigay ng armas. And they were training the Europeans. Kaya at whose fault, I really, at this time, I cannot judge. But kayong, yun lang man nahingi ni Putin eh. Huwag lang yung Ukraine, huwag din ninyong udyukin na maging NATO. Kasi pagka NATO na, papasok sila sa Ukraine. Ang boundary ng Ukraine pati Russia, it's an abstract thing actually. You cannot see saan yung boundary mo. They only would say that part, yung gano'n, you say the place, yung dyan banda yung linya natin. Wala na akong ano dyan sa, and I do not want to make a policy. But, I also realize na kung magkagera talaga, it spill over. Pag mag-nuclear victim, tinamaan ang Russia ng nuclear, or ang Russia ang mag-una magtira, then there's gonna be a serious trouble. And China will not just sit idly there. Babanat rin siya. Kukunin niya yung Taiwan. Ang problema, ang Pilipinas, tatamaan din tayo. If there's a full-scale war. Kasi mayroong mga Amerikano dito. So napigil-pigil sila noon, pero yun magira na, it is to our advantage, kaya wala man talaga tayong armas. Total, pasali man tayo. China is good. I'm scheduled to, ano sa ato mo? Istorya sa 8, April 8. Gusto ako kausapin ni Xi Jinping. Magkaibigan mo rin kami. So ako, hindi ako nakakampi-kampi ako. I just don't want war to enter my country. At saka, I will never commit the armed forces ko, ang sundalo ko, because I'm the commander-in-chief, kaya sabi ko, akin. Hindi ko, I never commit my soldiers or the police to go to a war and participate. Hindi natin ano yan. Wala tayong, we are not even connected, however big or small. We are just
yung makumpleto na yung mga armed forces ngayon, at least hindi lahat na ibigay ko, pero for fighting an insurgency war, they are much better, a bar higher. Kita mo, itong mga komunista, mahina na to. Magsigway na ako rin dito sa ano. Ang ating gira dito, ang komunista lang. And in Mindanao, we made spectacular whatever performance na kailangan. Maraming fronts, pati yung front ng Davao City, front 52. Dalawa yan ang fronts eh. Nahuli yung si... Ay, kayong mga komunista, makinig kayo ha. Yung bata-bata ninyo, yung si Bobby, alam ng militar yan. Kasi itong mga sundalo, lahat talaga mag-assign yan sa Mindanao. By the time that they are performing a supervisory or control over soldiers, alam na nila kung anong sitwasyon sa Mindanao. Muna yung sige kong pangihi kay kaning pulis, magsige pog tagay dire. Kaning pulis nagsigig buo ng tubig. Taga kuan taga Lanaw. Bag-o ning minyo. Hay may umbana ni Kita na mo. Tawag ka, kuan. Hay mo usa ka. Kung usa pa ka buwan. Bag-o lang ning minyo. Ang iyang bana taga Cebu. Adi ni Cebu na assign. Cebuano ba ng buwang? Kaya Ilocano pala. Lukin. Bagong kasal yan. Maligaya. Call your husband and we'll have a sort of may rally man. May rally pa man di ay. Alas 7:15 to 8. Sayo pa. Mga alauna tangari, bugbuha kay Rodrigo na ko rally. So duha na, ang kaning ELCAC actually is geared towards the destruction of the communists dito sa Pilipinas. At saka, sabi ko sa kanila, huwag matakot. Basta may hawak ng baril, putang ina, patay mo. Padungog na sa human rights, mga kirig-kirig na po na. Human rights, mga buang. Sige, unsa mo yung sundalo, pasagda nila ng kontra mo daog. Ang kadaghan magawa na-infiltrate. Yan ang problema namin. Ang gobyerno na-infiltrate. Ang kanang atong gobyerno nga legal na-infiltrate pod. Unsay nahimo kanang party list. Kita ka ng mga party list na mga daog sa mga komunista tanan na sila sarate kanang pobre ko no. Pero kung nagkaso yung ABS-CBN, siya ang abogado. And the son is mga dato ng mga yawa eh. That's the reason why I am here. Ang Cebu, okay di sila. Pero ilan ng rest and recreation. Ang hadlok lang nako munang niya mo pantay lang ang extortion. Daghag kwarta na ang komunista.
Bilyon na ang ilang tanang negosyo ginapangayuan nila. Kanang sa dalan, kanang ginabutang sa mga construction, pasensya na kay under construction. Nya naipangan sa kinsay trabaho. Mo ato na nila pangayuan og dili sunugo ng mo na style komunista. It's wala na sila leader. Season. Ako'y pagkatanon mo host the danger dyan, ideologue. Kaibigan ko, kasi inirelease ko yan nung pag-peace talks na ako, hoping that it would help. The military did not like it. Alam ko, the police were uneasy about it. Sinabi ko sa kanila, bigyan lang ninyo ako ng kunting elbow room. And I was hoping that I could talk to the communists. But I was talking to Season. But yung lahat yung mga JASEC agreement, kung binasa ng military, binasa ko rin, it would end up a coalition government. Sabi ko, hindi, kaya started with, minura ko na si Season. Nagmurahan na kami. Kasi kaibigan ko yan Kami kasi mayor, alam ko kayong mga mayor, sa Camus Bukid na ay komunista, mo na di man ta kontra. Mayor ang ako, tanaos projects, mga tao. Kamo ang makuan. Pero ang tinuod kuha mo niya magsigig pangayo, kanang kumid nga sa Mindanao, daghan ng kwarta, kaning politburo nila, nias Manila, ang hatagay sa negosyo sa bangko, dili na tao magkolekta niya. Ilang mga kuan sa Mindanao tawag, muna yung among nakuha, ibutang na nila sa bangko. That's why ginatan-an sa money laundering. Muna yung atong ginatrabaho. Ginaingnan tala mo what government is actually doing. We are not, hindi pa na, ayawan ko kung ako I'm praying, kisa ba inyong kandidato, presidente, tanawag maayo, ako murag, let me reiterate, andito man ang media, I am not supporting any presidential candidate. Neutral ako. So this is not a campaign because I am not campaigning for any particular candidate. So stop with me. Kasi hindi ito politika. Wala akong... Siyempre, andito ako, magandang loob ako. Itong lahat na tumatakbo ngayong eleksyon, sana manalo sila. Ayan lang yung... Kay... Halos re-elect mo si Mayor Rama mo. Dagan ko di ko kasulting kumilik, bawal akong sabihin na iboto ninyo si Rama. Bawal kumusulti, anak. Yun ang sinasabi ko. Pero yung lahat na mayors or lalo na fighting the communist, active masyado. Hindi ako makasabi na butuhan mo sila. Bawal man. Kasi pa yung mayor gusto mo magpa-endorse. You know, whatever the Commission on Elections would really
tayo, marami dito abogado. You cannot prevent a Filipino the basic right of freedom of expression. Hindi mo talaga maano yan. Even yung magsabi ng kami mga taga-gobyerno boto, just to be, we stretch everything. Maski mag-ingong, sige, tindog mo, dato kay, hindi mo pigilan yan. Pag magdating tayo sa Supreme Court, hindi mo totoo lang, cannot prevent a person. So, masabi ko, basta yung lalaw ng mga mayor who are really keeping the faith with the government or for the government, basta kalaban ninyo yung mga komunista, pati droga, i-proclaim ko kayo. Totoo. I will be, ngano ganing mabalik, guwang na yung yawa. Ngano mabalik ganing yung secretary sa Cebu. Ang nahatag. You know, mag-ikot ka ng buong Pilipinas. Lahat may nabigay. Ako lang ang wala. Pero nung pag-umpisa ko, sabi ko sa kanila, distribute. Lahat makatikim. Wala akong politika, sabi ko. Kaya mo na akong kalaban. Hindi naman rin ako makatakbo. So, nagmagandang loob ako. Lahat yan, punta ka ng, ngayon, Manila, kita mo. You have to cut the suffering of the people sa traffic. Noong una yung EDSA, at least ngayon medyo luag-luag na gamay. Naaka na choice of taas ka. And I credit it sa kay Tugade. Yun namang sa DPWH, trabaho talaga yan eh. Hindi yan pamulitika. Totoo yan eh. Trabaho yan eh. Bilyar. Akala ko si Bilyar noon, bata kasi, nung, ito yung apply ng, sabi, si Senator Bilyar. Hindi kung pwede yung anak niya. Sabi ko, sige. Akala ko, sabi ko, pinagbigyan ko na, akala ko, bata magkain eh. Magduwa-duwa lang nga sa, kung hindi ko akalain na one of the most, they have a sense of industry. Ngayon, gwapo na kayong Pilipinas. Actually, nahatag tanan na itong inyong dalan nga gwapo, sa Cordoba to dapit. Itong akong inaugurate o kuan ba to ni ato? Basta pag-umpisa niyan, wala ko yung namin kasi kalaban. Tanan, titagaan. Ang Bicol na sila ay international airport, guwapo kayo. If you notice, tanang airport sa Pilipinas, guwapo na kayo. Tanan yun. Kamo guwapo ang inyong, ang Davao may huli. Bawan mo nga, no, pamatasan na yan. Sabi ko, unahin mo na yung iba. Baski yung karsada na mo sa Davao, na simento na asfalto man. Ang amo, gingnan ako kay mayor ko, ipaawahi lang. So, ang abtan sa nahurot ng kwarta sa project, wa may katilaw simento. Ang nanay na ako nag-ingon nga, kaning atong daan, ipa-appeal po, ipauna ko. Ayaw, makay.
Nang airport na mo, ang akong kuha ni Inday, kay gusto ni Inday, ang airport, bagoon yun, huwag ka mong nakaadtog Davao. Ang giingnan nga, siya magsigig ingon, ako tig-ingon nga, unahan lang on. So, ang among airport, overloaded na pod. Pero, giuna ginakon tanan. Apaawahi ko. Ang among karsada, wa masimento. Para lang pakita sa mga tao ang delikadesa ba. Pero, at least kami sa ating trabaho. So, yan lang ang chika-chika ko dito. Hindi ako ng speech. I've never delivered a speech publicly. Whenever I engage you in a conversation, although you are not answering anything here, pero when I talk to you, actually I'm engaging you in a tiyati. Istorya lang ba? Dili ko pa sana ng uban nga magdiskurso. Wala ko makakat-on ana. Usahay lang ka nang masuko ko. Labi na ka nang sa foreign policy. Kuhaan yun, emphatic ka. Labi na kay sawa yun sa about foreign policy na to. Kita neutral. Pero I have given the Americans the unrestricted use of it. Because it will be a stupid thing if you just also, nandiyan na kasi sila. Hindi naman natin mapaalis. And it's not good at this time na paalisin ng Amerikano. So I allow them the unrestricted use. Mga airport, mga base, militar sa basa. Kasi nandito na sila eh. Pero ayaw ko mag-usap ko ni Xi Jinping kasi siguro yung sabi ko na pero malayo ang pero nasabi ko lang na the Philippines might really be included in the vortex of era dito. So, yun lang ang ko. That's the reason why I am just explaining what is the reason behind this policy that para malaman ninyo. Ngayon, druga, wala akong policy dyan. Basta druga, either bitawan mo or patay ka. Kamong mga komunista, as long as you are holding the firearm, patay ka rin. Istorya Duterte, Cebu, patay. Sa may kita sa punerarya, o way patay po. Maluoy man ta. May punerarya nga bakante, usa ka semana, ma-alkansi na na. At least butangan yun mo uguan. Sabi na yung mga droga, patayin ko talaga kayo. Drop it. And you will, ako may 2 months pa. Ang guri ko, pagbalik. I'm not saying that any one of them or all of them are incompetent. Masyadong panghambog yan. Pero ang ko lang, if they are really as committed as me in fighting the insurgency and the drug problem of our country. Yun lang ang uri ko. For others, maganda na ang armaments ng ating armed forces. Ang pulis na lang, may problema rin talaga ako. Niadto para eh. Generals ma-involved sa droga. Ano talaga itong pulis? Sakit ng ulo. Pero hindi lahat yan. Ha? Kukunti lang yan.
by and large, ang ating kapulisan, mahusay. Especially if they are being supported sa mag-istrikto ka man, it's okay. Pero at all times, tignan mo talaga ang... Kaya huwag kayong kaya ako dinoble ko yung sweldo nila eh. Ano mo bakit? Kaya alam mo na Mayor, landslide, police, army. Sunog, police, army. Gano'n yan. Baha, o death, o anong klase, ang sunod papasok niyan, army pati police. Lahat ng problema ng society, police, army. If you cannot cope up, then you call the military. Kaya yan, sabihin niyo, sir, mahirap yan. Ayusin mo yan. Basta. Kaya, i-promise ko sa kanila, dublado ang sweldo. Alam mo, sa totoo lang, alam mo kung may mag-congressman, nandiyan si Bongo. When that, yung sa police, yung ninyo, bago lang akong presidente noon, ito na yung mga inside stories na hindi ninyo alam. Ginasabi ko na, kasi paalis na ako. Yung they were considering the salary, ayaw ng mga Congress kasi gusto nila kung i-double mo ang sweldo sa maestra, sa police, mga maestra lahat na. Sabi ko, wala tayong pera niyan. So they were debating doon sa train law, ayaw nila ipasa yung... Ako sinabi ko kay Bong, sinabi ko sa congressman, pag hindi ninyo ipinasa yan, pinangako ko yan sa sundalo pati polis. Hindi yan lulusot. Mag-resign ako. Hindi ako nagbibiro. And there was a time, a command conference, na nakita ko yung tinulak si Lorenzana mo rin ang ng Secretary Lorenzana. Pasa niya, tapos pasa ni Dominguez sa akin. Kaya maliit man ang handwriting, tiguang na nita kita. Yung House Dominguez, isuwat, usab. So pagbasa ko ganun, may korupsyon na medisina sa hospital para sa pulis na nagrap ang korupsyon. Kaya sa galit ko, tumindig ako. Sabi ko, kung magtindig ang commanding officers ng Army, Police, Navy, pati yung Police, Navy, pag tumindig kayo, I will resign now. Aalis ako dito. Ngayon, sabi ko. Kaya sinabi ko, nasaktan ako, nabigyan ko kay lahat. Bakit itong putang inang medisina sa sundalo, pakialaman mo pa? So I fired I don't just mention the name. Talagang sa galit ko, mag-resign ako. O hindi lang para ako makaasa sa inyo. Kung binibigay ko, sabi ko. Tapos ang labas niya, mga sundalo, walang medisina. Hanap kayo kung anong hanap buhay ninyo, huwag ganyan galawin yung... Alam mo ba na ang PGH nagpunta? Baka maging presidente rin kayo. Mga doktor doon, sabi nila, mga taga-UP, mga halos aktivista lahat yan dyan eh. Iba kasi ang they go there, after that, they hate government. Yan ang problema dyan sa mga aktivista. Sabi nila, walang medisina. Sabi ko, bakit? How much is the annual sa budget natin yung foreign? It was about 64 million. How can you survive 64 million medisina? Kasali niyan sa operation ng PGH. Tatabi ko tawagan mo si Pagcor, si Andrea Domingo. Sabi ko, may 100 million ka,
Sabi niya, maghanap tayo. Sabi ko, hindi, maghanap ka talaga. Gusto ko bigyan mong 100 million ang PGH. Sabi ko sa doktor, okay na yan, 100 million? Sabi nila, for 1 year, sir? Hindi. I'm giving you 100 million to serve the Filipino every month. Sinabi ko kay ano yan. Tapos yung ospital sa sundalo, pati police, veterans man sir, no? Binigyan, Biluna, binigyan kong 50 million at yung isa sir, veterans, binigyan ko to 50 million. Sabi ko, walang ano na may sundalo o may sakit yung retired na ano, hindi mabigyan. 50 million, ubusin ninyo yan every month. Dalawang hospital, yung medical center nila. Ano yun si ano? 50 million sa ano. O saan yung sabihin nila ng pera? Nandiyan lahat. So, walang makasabi na hindi natin, we did not take care of our soldiers. Pati yung mga retiree, yung mga management medisina nila. Kasi pag retire, kasali yan sila sa yung retirement, ano nila, kasali lahat. Yung doble yung sweldo. Kaya ako minsan, sana hoping at magamit ito yung mga, at least may improvement na hindi napapasok sa illegal. Pero yung bago ngayon sa isabong, sabit na naman ang pulis. Hindi ka maka-operate ng ganun kung walang pulis. Yung ginawa nila. They're pointing to Atong Ang. Kilala ko yan. When he wanted to go to Davao noon, magpagawa siya ng alay. Sabi mo, ayaw ko. Kaibigan tayo, pero ayaw ko. Pero ngayong ito sa isabong, gusto ng mga congressman ko na ipahinto. Sabi ko, bakit hinto yan? Ang isabong is giving us 640 million a month. Saan tayo magkuha ng pera ngayon na ubos man sa COVID? We are short of funds. Kaya sabi ko, patuloy ang isabong, ipahuli ninyo. Trabaho ng polis yan then solve the problem. Pero itong isabong, pero ngayon, I don't know if it's true. And I don't know if it's really something which is, marami daw mga Pilipino ngayon maubusan ng iprinda yung bahay, mga estudyante, nagsali na. Kasi, ayan pero kung totoo yan, before I go, parahin ko. Just study if it is true that it's getting to be a very serious problem for the Filipino. Pati daw yung mga asawa, magpusta, gano'n. Tingnan natin, sabi ko. Pag-aral mo na natin, then kung totoo yan, hintuin ko yan. Kung ang problema, ibigay na, gano'n na. Pero kung sabihin mo, kung wala lang, bakit ko hintuin yan? Pati yung pugo. Akin yun, ako ang nagsabi, because I said we needed money. Alam mo, Dominguez, sige, complain yan kung maubusan ng pera. Ito ngayong ayuda. Nag-una sila mga cabinet members na they are ready to give 200
Sabi ko, tungkol sa may mapalitan ng 200. Sardinas, lata pa. Lata na lang, o paisod. Kaya sabi ko, 500, way kwarta. Sabi ko, patayin mong lahat ng sino may pera dyan, kunin mo. 500. I insisted 500. Pero magkautang-utang na tayo dyan. Let me, kayo bang makinig. Government is like a house. Ngayon, ang sweldo ko, ganito lang. Pero my house needs, the roof is leaking, o you need another balay, wala kay kwarta, then you borrow. Pati yung pinakamalaking Amerika, may utang sa Russia. Lahat. Para itong negosyo, itong mga SM, if they will stop expanding, mag-collapse yan, maniwala kayo. So they have to, kasi hiram na pera yan para mabayad. Para ito muna dito. So dito man si mga Tan family, anak ni Lucio. Alam nila, they cannot stop. Pero magkakaparang ang bahay. So kung gusto ko ng grahe, kung wala akong sa sweldo, maghiram ako. That's the reason why. It's not bad to borrow. Kasi kayo mga local commercial, makahiram kayo. Just be sure na yung corruption. Tignan lang ninyo na it is not, I will approve anything there basta for the good of the Filipino people. If it's to our interest to do it, go ahead. Wala akong problema. And I know, yung iba kasi, utang ang utang. Walang gobyerno dito sa mundong ito na walang utang. Because pag maghinto ako ng utang at kinulang yung taxes na kolekta ko, I have to borrow money to, yung over the years, gawain mo ang bahay. Palitan mo yung roof na nag-leak noon, you borrow money if the taxes. If it's not enough for our needs, then tapos may gusto kang gawin na big project, pasaan ng tulay, alam ba ninyo na kung kuwang ang kwarta, deficit spending na ta, maghiram na tayo ng pera. Tapos ilagay natin sa budget yan. Pero utang yan. Ngayon may bagong bridge na. Sa panahon ko na ba yan? Yes. Kaya di ninyo ayuhon pag muambak ko rin. Yan, that's the thing that I wanted you to know. Marami ko yan, sabong, bakit si Duterte naghingi ng Sus Maria Josep? You know, I'm the only president na walang bahay sa Manila. Mag-uwi na ako doon sa bahay ko. Yung bahay ko nung nag-umpisa ako, yun pa rin ang bahay ko. Meron akong makuha sa gobyerno. But that would, mga retirement, gratuity mo, hindi ko alam kung kailangan, mabutit na lang kung makras yung aeroplano pag-uwi ko, okay lang. But kung mag-abot ako ng 3 taon na lang, 80 na ako. That's the reason why ito ang sa utak. Bakit ako galit sa mga putang inang droga na yan? Dili ta milyonaryo tanan. Bakit tayo? Walang sa atin na yung may-ari ka na negosyo.
may-ari ka ng, hindi na ako I'm not trying to upar siya ng mayo sila, kaya na sila mga mega mall, sigig negosyo, pagkatiguang nimo, you can buy anything you like, or any food that you, sila, okay lang. Putang ina, ang mga sundalo, ang mga ordinaryong employee, kung mag-retire, niya maabot ka og 85 years old, do you think na kayang retirement ninyo, basi kayong mamilitary? So, magpaaral ka ng anak, hoping na makatapos ito, makahanap ng trabaho, anyo, nag-retire ka na, papasok na yung karamihan dyan sa sundalo, kidney. Sa tubig yung anong kainin nila doon sa magkaroon talaga ng sakit. So pag-retire nila o mabaldado sila, sinong asahan nila? Sinong asahan natin? Kung maubos na yan. If I get to live 65, 85 pala, sikit sa'yo maghungit sa who will buy for my medicines? Ako, dako ko, swerte ko kay presidente ko. Mas malaki yung ano ko. How about the ordinary tao? Saan kayo mag-asa? Pagtanda ninyo, ang mga anak ninyo, they will take over. We took care of them. But at the end of the day, sila na rin ang magtulong sa atin. Karamihan sa Pilipino gano'n, 97%. That's why you have to keep the family intact, tight, na mapag-aral ka. Kasi yung mga anak mo, muna mo bahog sa imong lugaw o medisina. Kung sisirain ninyo, ito. Kaya sabi ko, kagaya na mo, pasag hawa pa gani, sige nagtanaw grilo ng uban, asa man dahi mo? Ay, uli mo. Mga to po na silang girlfriend. Kadaghanan rin. Basta na mayor nga ni asa akong atubangan. Di ba ni mo ulis balay? Wagi pa man sa iyang. Yan ang sinasabi ko. Yan ang, ito pa, ang masakit sa akin ganito. Basta, kung may addict na sa isang pamilya, gusto mo sirain ang pamilya, bigla mo lang ng Cebu, dalawang o isang anak. Sira na yan. The day na may addiction, that family becomes dysfunctional. May problema ka na kay ang mangawat, hurot imo mga butang sa balay, ibaligya yan, ipagbili. Magnakaw yun sa iba. Ngayon, kung wala na, yan, mag-pulled up. Tapos, kasi medyo, you know, if you use, sabi ng ano nila, ngayon, findings, if you use shabu for 2 years, your brain will shrink. Pag nag-shrink na ang brain, that is why they're capable of killing people just for the basta ka sa katuyang abogado sa ombudsman, nababay buntis pa. Nagbili siya. Paglabas niya, saksak. Pero patay na yun, nagsaksak ha. Totoo lang. Ambot di into the sword sa kuwan siguro. Yan ang, yun ang ano ko. Yan ang problema ko. Kung hindi ko ito pigain, your future becomes uncertain. Sa isang pamilya, tinamaan ng droga,
sige na away yan. Di na magtrabaho. Sabi na ang bana, yung nagtatrabaho, wala na madasa kuan. Puro hit-hit na lang. Ngayon, sige na away. Kaning yung ating kabawa naman na ang asawa magpunta na lang doon sa Middle East. Well, maghanap trabaho doon. Ako, sinabihan ako ng sa Middle East, nung congressman pa kami. Kaya congressman, ang kultura dito, if you are even a paid employee or you are bought from the slaves, nandyan pa yan ngayon eh. You buy a slave from Africa. Sabi niya, rape or abuse is part of the territory. So, paano yan? Sila, utusan sila sa isang bahay. Tapos, yung anak, bagong kasal, bahay, ilinisin niya. Pag may isa pang bahay, ilinisin niya bago siya makatulog. So, pagkatapos niya sibing sa gabi, umpisa na siya. And they sleep 3 hours, 4 hours. At yung sweldo nila, i-remit nila dito para sabihin, hoping in vain na yung anak nila, pinadala nila, nag-eskwela. Yung pala, dito sa kung sino yung may pera na mga OFW, yun ang ng mga Rodrigo. Kasi alam nila may pera eh. So dyan sa mga squatters area yan. Kaya lahat dyan naka-Cebu. Ngayon ito, isang Pilipina, pumunta doon magtrabaho, nare-rape pa, wala pang tulog, wala pang kain, tapos yung pagod niya, pagdating niya dito sa Pilipinas, wala siyang makita. Ang pera niya, pumunta doon sa mga Cebu. Iyan ang masakit sa maski isipin ko yan, gano'n ako sa ngipin. Mahal ko talaga ang kapwa-tao ko, lalo na ang Pilipino. Mayor ka noon, Davao, o maging presidente ka. Ano mang gawin mo sa problema? Ito ang mga consequences dyan sa kaya kayong mga human rights, I said, do not with me. I have a work to do and I will do it. Maghanap na kayo ng threatening me with ICC. Stop that bullshit. No, makulong na yung Duterte pagbaba niya, pag wala na siyang immunity. Fuck you. Yung bali, papayag. Tanungin kita. May jurisdiction ka sa akin, Pilipino ako. Bakit mo ako hilain doon? Putang ina. Pag napunta ka rin, murahin ko yan sila lahat. Mga idioto kayo. Bakit? Wala bang korte doon sa Sabi mo kasi patay. May inutusan ba akong polis o military? Patay mo. Ang lumalabas ko sa mga lahat, reviewin mo ang I will kill you. Pero hanggang ngayon, sa awa ng Diyos, wala pa akong pinatay.
Bisaya pa kasi may brin. Brin lang yan. Bakit mo ako takutin no? So yan ang iwan ko sa inyo. That's the reason why. Kaya ako nasasaktan, magbasa, gano'n. Ngayong mauwi dito, gusto mag-uwi, maghanap talaga kami magparaan. Nabi ko talaga sa iuwi mo. Pasad itong mga sa Hong Kong, natog ang mga Pilipino, pagpipahawa, na sila'y COVID. Dito natulog na sa mga, sabi ko kay Secretary Lorenzana, you solve the problem. Gamitin mo aeroplano ng baskil kaninong aeroplano. Marami dyan sa Air Force. Kunin mo doon sila. Pagdating doon, dalawa lang pala ang gustong umuwi. Ang iba mo, bahala na, basta niya may trabaho dito. Okay lang, basta tinulungan natin. So, hindi na ako magtagal. Ngayon, it's about the Filipino and the hardships that we have to endure. We want a progressive countryside, the Mindanao. It's really the land of promise. Mga lupa doon, magtayo sana ang dole doon ng isang kasi it's a pinya land. Maano pa ang dito wala na. At saka walang lupa dito. Actually, very, iba ang timpla ng Cebu. Hindi masyado sa agriculture. But yung Cebu is just a trading, parang Singapore. But if we can move faster, at saka lalo na huwag kayong magbigay dyan sa, sabihin mo, hindi na ako pagbili ng para sa bagay tapos maghingi ka pa sa akin. Total, nandyan may yung pulis, pati. Ngayon, pag itong mga NPA mag-taxation, patayin mo. Nabi ko na sa inyo. Ngayon, kayong gusto mong surrender, nandyan yung ELCAC. That is why ang TESDA nandito. Pagdating dito, marami akong housing. Kung ditong NPA, may malagyan ako, pero hindi dito. Marami akong housing talaga. Bakante. Tapos nandyan yung TESDA. Yan si General Isidro La Peña. Dilagay ko siya dyan. Pagdating niyan, bigyan mo pa ng pera, bigyan mo pa ng bahay. Tapos mag-training sila for the skills na para may bang. Nandyan ang TESDA. Sasaluin sila. Ibigyan kita, ayaw mo pa yan? Mag-surrender ka. Tapos bigyan kita pera o para kay marunong ka kung anong trabaho na. So gano'n na. I'm here because of the communists and the drug. Napahaba lang istorya. Kaya hinambog isulti. Hambugiro tayo. Pasensya kayo. Pero just the same, salamat that you endured. Total, hindi naman ito. That would be the last siguro na. Kaya ako naghahabol sa mga ganito because I am getting out. Gusto ko lang masiguro. At kung marinig lang ninyo, na yung NPA na yan, kung hindi, sisirain, magsigihingi ng mga putang tamad. Sa Mindanao, wala na silang ideology, except for the Tiamson spouses. Yan ang, Alandone used to be the ideologue, pero gano'n. Itong mga to, wala na. They are just, wala na silang walang leader. Anong rason mo
Wala. So they are just plain bandits, actually. Mga bandido na yan. So ang treatment natin dyan sa mga terorista is para na silang criminal. They cannot be called revolutionaries. Hindi ako magtawag. Wala na. You're just plain terrorista eh. So wag kayong just report it immediately, lalo na dito. Kasi Cebu, hindi nila magawa kasi gusto nila dito, punta lang dito, enjoy sila sa Cebu. Yan ang gawa nila. Pero maghingi ng pera uli, start to, you have my permission to walang yung silbi na. Kaya yung mag-surrender buong kusang loob, well, hindi masabi na, hindi man tayo pwede pumatay na nakaluhod. Kung mag-surrender na, hindi man tayo pwede na, I said, we are restrained by a constitution and the obligations of government. Pag mag-surrender, hindi mo talaga pwedeng patayin. At hindi ka pwedeng pumatay, nakatali, what is right and proper sa law enforcement. Total may constitution man, may. But, ulitin ko, lahat kayo, kasi kayong mga mayor, mademanda, lalo na sa, ngayon, sabihin niyo kung saan, kasi lakarin ko, ipadismiss ko yung kaso. Basta, give me the assurance na you were performing the duty. If it's pending, I'll try to use the powers of the President. Tulungan ko kayo sa kaso, Hindi ko kayo pabayaan. Yung mga mayors nagkakaso, performance of duty. Pero kung yung mga nademanda ka sa 2 asawa mo, 3, iniwan mo yung isa, lipat ka naman doon sa isa, hindi performance of duty. Performance lang yan. Kasi tigas ka. Salamat. Ay, gawin ito. Thank you, Mr. President. Now, for the photo opportunity with the President, may we call Cebu Governor Gwendolyn Garcia, Cebu District Representatives, and Cebu Mayors. Magpa-picture ta, nalinyo ta nga, di mo ilang kinsa. Tanggalan na inyong harog magka-COVID ko, COVID tantanan. Please be seated. May we now call on, for the photo opportunity with the President, Cebu Governor Gwendolyn Garcia, Cebu District Representatives, and Cebu Mayors. May we request the Bohol and Negros Oriental mayors to please stand by. Again, requesting to stand by
at the side, Bohol and Negros Oriental mayors. Together with Governor of Negros Oriental and Siquijor. Just stand by at the side, please. You will be next. Thank you very much to our Cebu Governor Gwendolyn Garcia, Cebu District Representatives, and Cebu Mayors. May we now call on the Bohol and Negros Oriental Governors, Mayors, together with the Governor of Negros Oriental, Siquijor, once again, that's Bohol and Negros Oriental mayors, together with the governors of Negros Oriental and Siquijor. Please come on stage. May we now request the BDP Punong Barangay Beneficiaries from Negros Oriental to stand by. Thank you very much. And now may we call on the Bohol and Negros Oriental mayors, together with the Governor of Negros Oriental and Siquijor, to please come to the stage. May we request the BDP, Punong Barangay Beneficiaries from Negros Oriental to please stand by. Once again, may we request the BDP, Punong Barangay Beneficiaries from Negros Oriental to please stand by. Thank you very much. May we invite now the BDP, Punong Barangay Beneficiaries from Negros Oriental to please proceed to the stage. Again, requesting now the BDP, Punong Barangay Beneficiaries from Negros Oriental to please proceed to the stage. Please stand by our BDP Punong Barangay Beneficiaries from Cebu. Please stand by at the side of the stage.
Palihog rag. Kanang na ako'y usa ka butang nga nalimtan. Actually, una mo mga ako ba mo tapusay na ko. Pagdagan ako, ang Cebu mo'y usas mga probinsya. The entire Cebu Island gave me a whooping boto nga magkabungog. So, una ko mo talikod, una ko mo matay, gusto lang ko musulti ninyo nga gikan gyud sa akong kasing-kasing daghang salamat ninyo. And I assured you nga wa mo masayop pagpili na ako kay nagtrabaho yun ko og tinarong. Salamat. Thank you, Mr. President. Now the President is having a photo opportunity together with the BDP Punong Barangay beneficiaries from Negros Oriental. Once again, requesting to please stand by the BDP Punong Barangay beneficiaries from Cebu. Thank you very much, our BDP Punong Barangay beneficiaries from Negros Oriental. May we now invite the BDP Punong Barangay beneficiaries from Cebu to please proceed to the stage. May we now request the first batch of BDP Punong Barangay beneficiaries from Bohol to please stand by. Thank you very much to our BDP Punong Barangay beneficiaries from Cebu. May we now invite the first batch of BDP beneficiaries from Bohol to please proceed to the stage. Once again, requesting for the first batch of BDP beneficiaries from Bohol to now proceed to the stage. May we now request the second batch of the BDP beneficiaries from Bohol to stand by. Thank you very much, our BDP Punong Barangay beneficiaries from Bohol first batch. May we now invite the second batch of BDP beneficiaries from Bohol to proceed to the stage, please.
May we request the former rebels to please stand by. Thank you to our BDP, Punong Barangay beneficiaries from Bohol. May we now request our former rebels to please proceed to the stage. May we now request the AFP, PNP, BFP, and BJMP officials to please stand by. Thank you. May we call on the AFP, PNP, BFP, and BJMP officials to please proceed to the stage. May we request the undersecretaries and assistant secretaries to please stand by the side of the stage. Thank you. May we now request our undersecretaries and assistant secretaries to please proceed to the stage. Again, requesting our undersecretaries and assistant secretaries to please proceed to the stage.
May we now request our regional directors of regional line agencies here in Central Visayas to please stand by. Thank you, by the way, to our undersecretaries and assistant secretaries. Right now, may we request our regional directors of regional line agencies here in Central Visayas to please come to the stage. Once again, requesting our regional directors of regional line agencies here in Central Visayas to please proceed to the stage. May we request to stand by our DOH Regional Director Jaime Bernadas and his staff to please stand by on the side, please, right now. Once again, please stand by our DOH Region 7 Director Jaime Bernadas and his staff. Please stand by at the side of the stage. Thank you very much. Now, may we call on the Department of Health Region 7, Central Visayas, headed by its Regional Director, Dr. Jaime Bernadas, and his staff. Please stand by, CDA officials and staff. Please stand by at the side of the stage. Thank you very much. May we call on the CDA officials and its beneficiaries. Please proceed to the stage. Once again, CDA officials and beneficiaries, or the program beneficiaries, to please proceed to the stage. Requesting all the other guests to now be seated to your designated seats. This is our last batch. Requesting all the other groups and guests, please sit down at your designated seats. We will wait until the President until we end the program. Thank you very much. Thank you as well, Mr. President, for granting photo opportunities of the groups who came here this afternoon or evening. And that concludes our program. Daghang salamat, mahal na Pangulo, sa mga nakamtang tagumpay at mga benepisyo ng ating bayan
lalo na sa rehiyon ng Central Visayas sa pamamagitan ng NTF-RTF-ELCAC. Once again, ladies and gentlemen, President Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. May we request everyone, please remain seated. Awa na ang Please remain seated. bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
Duterte para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, alamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo. Duterte para sa tunay na pagbabago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo. Duterte para sa tunay na pagbabago. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.